Hi guys, good day. Roge Fishing Adventures here and welcome back to my channel. At sa araw na to, bubuksan ko po itong pinadala ng Shopee na in-order ko nung nakaraang araw. So, ito po ay Gorilla Pad and ang bilis po na dineliver yung package na to. So, today bubuksan natin to at saka meron na akong problema kasi sinasabi nila pag nag-order ka daw minsan hindi totoo yung pinapadala sa iyo o ibang unit o ibang klase. So yung in-order ko is Gorilla Pad. Pag nagkamali baka gorilla ang laman nito. Hindi kaya. Okay, so pag hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe ka na, marami kang aabangan. Okay, bubuksan na natin to. So, yes. So ito nagkakahalaga lang ng 182 pesos. So binigyan ko ng 200 yung rider. Tapos sabi niya, "Sir, Aawra ka pa ba?" Ano nga Aawra? Kita ko lang yata yun sa Facebook. Yung sinasabi nga Aawra, yung parang gaganon ko sa may post kapag tanggap nitong parcel. Hindi ako Aawra. Bakla ba yun? Okay, so ito na siya. Ayan yun. Kwento ko lang yun. Dito to. Alright. So, balot na balot to. Ayan yun. Oh. Daming bubble wrap. So ito in-order ko XL. Tingnan natin. Gorilla Pad. Okay. So ito yung kakabit sa cellphone. Kasi yung gamit ko po na cellphone is LG K10. Yun. Yun lang gamit ko po. Wala na pong iba. So tsaga-tsaga na lang muna. Okay? So, eto na. Handa. Aha. Oh, at saka, eto pa ha. Nakita ko yun sa mga tutorials. Kasi, ito, hindi siya kakasya. Para to sa malaki yata sa video cam. Okay. So, eto daw, tatanggalin. Tatanggalin yun. Tapos, ito, ikakabit. Ayos. Teka, kunin ko lang yung cellphone ko sandali. I'm back. Alright. So, eto. Meron siyang screw. Kailangan pala ng Phillips screw. Ayan o. Kailangan ng Phillips screw. So, papasok yan dyan. Hindi ko na lang muna higpitan. Anyway, sa mga subscribers ko, 40 subscribers as of now, maraming salamat po sa pagtitiwala. At sana'y nabigyan din namin kayo kasama ng tropang Pamunit at least merong entertainment na may matutunan kayo. Okay, so ito okay siya. Oh, yan. Ayos. Medyo umuga-uga lang siya dahil hindi ko pa nahigpitan yung Phillips screw doon sa ilalim. Pero overall, para sa seller na yon, 2 thumbs up. 2 thumbs up. Alright. So, hindi siya kamahalan. Hindi siya sobrang mahal. Sakto lang. Matibay naman. Ito. Dapat kasi i-inspect mo lahat Pwede mo namang ibalik to sa kanila. Pero so far, okay. Walang problema. Hihigpitan na lang dito sa ilalim. Yung Phillips screw. Okay, so guys, maraming salamat po sa panonood nyo ng video to. Sana sa susunod mga gamit ko na ito pag na fishing trip kami ulit.
doon sa laot. Tsaka maraming salamat talaga doon sa nanonood ng mga videos ko. Okay, salamat sa tiwala, pagmamahal. At guys, always keep remember, love God, love people, love fishing.